nakakuha. Baka Choy, ayun laki. Oy, ang laki. Oy, andito lang sa gilid do. Bilis, bilis. Ang laki yan. Yun, good morning mga Kachoy. Dadayo tayo mga Kachoy. Punta tayo kay kay Talim Piit sa may Isla Talim. Bibisitahin natin yung pupunan tsaka bibigyan natin siya ng tarpaulin, yung pangako natin sa kanya. So dala ko na mga Kachoy. Yun, let's go mga Kachoy. Alas 5 pasado na mga Kachoy. So okay lang yan mga Kachoy. Pagdating doon siguro mga alas 6 or 6:30. Mga Kachoy, dito na tayo. Nasa na tayo, terminal. Hindi tayo nakapag-intro ng mahaba. So yun mga Kachoy, sana masurpresa natin si Giron sa dadalhin natin. Sana andun sila, ma-surprise natin sila doon. Kasi di ako di ako nag-text sa kanila or nag-chat na darating ako sa ibisita ako sa kanila. So yun mga Kachoy, sana samahan niyo ako dito mga Kachoy sa bago natin ulit na adventures. So yun, salamat mga Kachoy, samahan niyo ako mga Kachoy. Tara, samahan niyo. Yun mga Kachoy, nakaabot tayo sa first trip ata to. First trip pa lang ba ito, boss? Abot tayo mga Kachoy sa first trip. Pasalubong na rin tayo kay Ethan. Yun, sana ma-surprise natin si Talim Piit. Yeah. Bring you home. Yeah, come on. 그랬던 나를 와빠지게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 예뻐져라 예뻐져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 Yes go 지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 보다 완벽하게 너를 갖고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸. 널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. Mga Kachoy, dito na tayo. Ayos. Yun. Ayan, laki mga Kachoy. Lagi ng bangus. Sana ma-surprise natin mga Kachoy. Grabe, tarik. Naliligaw palagi ako. Pangalawang punta ko na rito mga Kachoy. Si ano yan ba? Si Ethan? Ha? Ethan!
Saan si Daddy? Yan si Itay mga katoy. Wow, pasalubong ko sa'yo. Wow. Bigyan mo mga kaibigan mo. Sir, happy birthday! Yan yung mga katoy, yung ano, papa ni Giron. Saan po yung dalawa? Sakto-sakto to doon sa niya. Wala pang ang tabi yung kubo nila eh. Oo nga po. Yung mga kachoy, si Kuya Elton. Si birthday. Ay, ikaw Toy? Si George. George, yun. Si Kuya George. Siyempre yung ano, birthday boys tatay. Papa ni Giron. Naka-surprise sa atin mga kachoy kay ano, sa Magutol. Tayo na surprise. Nagpa-vlog daw sila sa may ano, sa may Kalinawan. Oh no! Sayang, di bali mga kachoy, andito naman si ano, si Kuya Elton, sasamahan niya ako. Doon sa may wagang ano, paa. Doon tayo ulit. Ayan mga kachoy, samahan niyo kami mga kachoy. Hindi ako po. Dalawa lang kami ni Kuya Elton. Yun. Tamang-tama, may dalawa naman akong pamingwit dito mga kachoy. Yun mga kachoy, iniwan natin yung tarpaulin doon kay tatay, yung papa ni Idol Gerod. So baka siguro mamaya mga kachoy, baka umawol sila sa spot at fishing spot natin. So samahan tayo mga kachoy ni ano, Kuya Elton. Yun. So mayroon naman daw silang extra na bangka dito. Yun mga kachoy, sana makakuha kami doon mga kachoy pang ulam. Yun, kasama ka? Doon sa may ano, may wagang paa. Tama ka? Doon ka na kasi baka mapagalitan ka ni mama mo. Yun mga kachoy. Meron ba tayo makuha doon, Ton? Ano doon, Ton? Pla-pla? Sana makakuha kami mga kachoy. A few moments later. Tanda lang to na. Mana tayo to na. Yung mga kachoy, yalit tayo ni ano, Kuya Elton. Tsaka ni Kuya Rap-Rap, ano? Kuya Rap-Rap pala to. Yung mga kachoy, ano mayroon dyan, Ton? Kapre, mga kachoy, may kapre daw dyan sa may baliti na yan. So, mag-iusap tayo na ano, sana bigyan tayo ng tilapia malalaki. Samahan nyo kami! Sana mabigyan nyo kami ng tilapia na patapla. No rap. Seryoso si Rap-Rap. Yun mga kachoy, dito na kami. Tatlo kami ni ano, Kuya Rap-Rap. Yan mga kachoy, Kuya Rap-Rap. Saka ni Kuya Elton mga kachoy. Dito kami mga kachoy. Ito pa rin yung ano, may wagang pa. So yun mga kachoy. Sana makakuha kami dito mga kachoy ng tilapia. Nag-sit up na kami mga kachoy. Ang ano natin dito mga kachoy, lumot. Kami ni Kuya Elton, lumot. A few inches later. Yan lang, baka nakakuha si Elton. Oh! Woo! Woo! Galing mo talaga, Ton! Ikaw na! Yung mga kachoy. Tala mo na naman kung swerte talaga si Kuya Elton dito sa ano na spot na daw. Yun. Wala po kayo luparan. Patay, naiwan dun yung ano. May tali po ba kayo dyan? Naiwan yung fish net natin dun sa may ano, tarpaulin. Nakaipit nga pala doon. Ay, tali lang na ito. Sayang. A few inches later. Hindi mo. Nakakuha, baka tayo. Ay, ang laki. Ay, ang laki. Ay, andito lang sa gilid, oh. Bilis, bilis. Ang laki yan. Mano-mano lang yan si Kuya Ram-Ram, mga katoy. Wala, nawala yung floater ko. Yun, meron din ako. Kuya Ram. Meron din ako mga katoy. Ayun, oh. Yun, oh. Malaki to. Ayun, oh. Yung floater ko mga katoy, tinakbo. Una po. Ala, di ko maano mga katoy. Makawala pa yan. Ang laki yan. Dali, dali, makawala yan. Meron din ako. Meron din mga ako. Ay, maliit. Oh no. Mga katoy, oh. Yun. Kuya Rap, tingnan mo yung sayo. Ang laki. Ang laki mga katoy. Sus. Ay, mapangiyaw tayo, Kuya Rap. Uy, uy, ang laki. Ano mo na?
Sayang, ang laki. Baka makula. May pamesi yung bango to kay. So, yung lalagyan natin. Alto mo, api na ang kapin ano. Ay, nanggalit. Sayang lalagyan natin mga kachoy. Mga kachoy, nakakawa. Good size nito mga kachoy. Ang laki. Malaki yung Kuya Rap-Rap. Yun. Ay, makakawala. Wala yun, wala kang pang. Ay, si Kuya Rap-Rap, manumano nga lang ginawa niya kasi yung dala ko, dalawa lang na rad. Ayan, naman-namana lang mga kachoy. Dito lang mga kachoy sa gilid. Ayun, kahit tabi ko yung mga kachoy itong nahuli ko. Inubahan ako sa iyo, Kuya Rap-Rap. Ang laki ah. Nelton, sila ka na, Nelton. Oo nga. Sige, sit up nga pala natin tong ano. Camera natin para maganda kuha. Malabo ata yung ano natin. Malabo yung kuha natin. A few moments later. Ay, malaki mga kachoy. Yun o. Ay, ang laki, dali. Kabutin mo. Rap. Ay, naputol. Sayang. Malaki. Sayang mga kachoy. Nakawala. Ganda na ng hatak ni Kuya Elton. Hayaan mo, babalik pa yun. Sayang. Ay, malaki. Ang laki nun ano? Ayaw ko, malaki kasi laki din po nung huli ko. Kaya nga po, tinakbo ko na eh. Teka, baka makakulang na. Sayang. Yun, tinakbo na nga Kuya Rap-Rap. Ganda kay Bilo. Sayang, maganda kibitan ano? Ganda. Malaki to mga kachoy. Yung dalawa kasi umalis na. Bumibili ang pinapabili ko ng ano, stakan. Laki. Ang laki mga kachoy. Mga kachoy oh. Kasing size na nung kay ano? Kay Rap-Rap. Ang swerte natin mga kachoy ngayon. Ang laki. Kachoy oh. Yun. Kasing size ito mga kachoy oh. Yun nakuha ni ano. Ni Rap-Rap. Yun. Yes. Pang-ulam na po mga kachoy. Thank you Lord. Ginagawa mo. No. Ultimo ba ito? Laki. Yung malabo lang ata kasi kuha natin. Pero po pwede na mga ito. Malabo. Hanap natin mga ito ng ano, magandang ano, pisto. Yun naman mga ito. Ano? Ang laki. Mga atoy, nakadalawa tayo. Kakagat. Dalawang sunod-sunod mga atoy, laki. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Yung mga atoy, oh. Medyo malabo lang mga atoy. Ay, Diyos
Lord, thank you, Lord. Mga kati, ang laki-laki. Sayang mga kasi, hindi natin na nasabihan na dalin yung lalagyan. Naiwan kasi mga kasi. Mga kati, Ay, nakakatuwa. Ay. Sarap! Oh! boundary tayo mga kati. Ay, ang dulas. Sana maisipan ng dalawa mga kasi na na lalagyan natin. Bibili kasi sila mga kasi ng isnakan daw nila. Binigyan ko yung pambili. Yun, andun na yung dalawa mga kasi yun. Ton! Ton! Lalagyan! Ginagawa? Yung lalagyan natin ng isda! Kaya ito lang ate yung lalim. Nakaalis pang metro lang nila. Tama kasi kailangan nakapokus lang talaga. Kasi once na lubog, kailangan pitikin mo na kagad. Kasi niluluwa talaga eh. Nakailang attempt na rin kayo ng ating dalawa ulit ako to. Rap. Mag-alis na nakadalawa ako malalaki. Dito nyo ito. Parang baka ka. Ewa. Oh. Malalaki. Kaya mga dyan, dito sa Talimpit. Si Kachoy Mark, tsaka si Kachoy Giron. Nakarami na kami. Malalaki yun. Ang swerte oh. Lalaki. Santay mo. Sana namin kayo. Nakakuha kayo. Okay, pero palalaki. Gobot. Kahuli mo kayo, malalaki. Pero kahuli mo. Diba? Kahuli ko kaya, Mac. Diba? Hindi sila makapaliwanag mo yung uli natin. Ang lalaki. Tapos na ako na wala yung cellphone ko. Ah. Oh, may cellphone. Ah! Alin? Sapot mga ito. Pinagat eh. Napitik ko ng gusto eh. Ako na lang dito mga ito eh. Umuwi na sila sila Raprat saka si Elton. So wag mong pagkita yung kapre dito. No. Ganti dito mga ito yun. Yung umapak dito sa pisto natin. Laki talaga yung mga ito yun. Talagang ulma talagang paa eh. Ulo, wala ka choy. Mga kachoy, uuwi na tayo mga kachoy. Yun no? Ayos mga kachoy. Ayos na, may pangulam na mga kachoy. Yun no? Dinigay na lang sa atin yung yung huli ng dalawang bata. Yan. Nagsawa na raw sila sa tilapia. Binigyan na lang natin sila ng binili na lang natin yung huli nila. Para di nakakaya naman. Ayan mga kasi, hintayin na lang natin mga kasi hintayin na lang si Kachoy Mark. Susunduin daw tayo, sinabihan tayo kanina. Ayan mga kasi, habang naghihintay tayo mga kasi, try pa rin tayo. Pero lilipat na tayo dun sa may banda ron. Sa may kabila. Ayan mga Kachoy, nasundo na ako ni bro Remark. Dahil Kachoy Remark, salamat talaga. Yun. Wala na mga Kachoy kanina, mula nung pag-alis nila kanina na nagpakita sa akin. Hindi na nagkibitan. Nag-try din ako mga ng ng bulate. Wala rin. Kahit kanduli, wala. Maaga lang talaga kibitan. Yan mga kasi talagang maaga lang talaga yung kibitan dito sa atin. Ganda dito tayo mga kasi.
pa talaga, baga tayo. Kaya mga katoy, kayo mga katoy, salamat sa inyo! A few moments later. Yung mga katoy, binigay na lang ni Rap Rap yung isa mga katoy. Tapos ni Kuya Elton, binigay na lang din. Binigyan na natin sila, binayaran ko na lang. Binili ko na lang mga katoy. Tapos binigyan ko na lang mga katoy ng ano, ng floater sila. Yung pang night vision na may ilaw, saka si Broker Ron. Yung mga katoy, may pang ulam na! Thank you sa inyo mga katoy. Uwi na mga katoy. Hintay na lang mga katoy ng ano, ng bangka. Mga ano siguro, alas 2. Yun. Dito kayo nag-ano, na night fishing? Yan? Diyan kayo nagkakarpa? Oo. Dito pala mga katoy sila nagkakarpa. Minsan puro lang. Adan din. Isa. Yan o. Doon sila kasama nila ano to pag na night fishing. May floater ka na? Ha? Bigyan kita. Meron pa ako. Sila binigyan ko na sila eh. Mga katoy, andan yan yung bangka mga katoy. Mapapaga yung uwi natin mga katoy. Kasi may ano dito mga katoy, merong pag naiwan ka, bukas ka na makakabalik. Wala na. Last trip yung last trip. Pag naiwan ka, wala na. Maglalangoy ka na lang. Ayun mga katoy, uwi tayo mga katoy. Doon tayo galing mga katoy sa banda ron. Sa likod nun eh. Ang ganda yan mga katoy. Yung barangay Kasili mga katoy. Yun! Yun mga katoy. Yan na. Ulam na.